Lagi, suka. Luyos ko na oh. Balay niyo, mga balay niyan doon. Daan ay, ihawas balay niyo. Wala ko yung suga ka ng balay dito ba? Tulbo tawa no? Sug na oh. Kanang kawayan Urbo. niya. Tao? Dah. Kanang kawayan niya. Urbo mo kina. Grabe. Hindi katong balay dito, baka katong balay. Ulo taga puyo. Suga. Wala. Okay, so kalau tutupan orang kena Nagdag na ang ano ko. Alam ko mo sa gapa ya katraha. Pero pinauna. Sunog. Ay, labang. Tunay kalayo dito sa Tapsan. Labang na kalayo dito sa Tapsan. Ano dito? Ito, kuha na po nila dito. Kahiga nila todo dito. Asa to batid? Hindi hili na sa ilaw din ko na. Kita mo puno na silaw. Sabi na ko may dito may nagahit. Wala. Hindi na mo puno na silaw. Kaya mang silaw. Uy, ito, dua plate na. Dia puno na silaw dito. Hindi ko na unahang kahoy. Kabutan ko kanina. Ato na ibili na. Ito kuya ba? Ito. Ito. Kabok dito. Oo. Ito rin mo na kayo ka. Dali na bisa. Ano, kainit ba? Samo to, kan buti pa init pagiro. Anong lano rani ato. Patay ang ilaga. Ato na. Ugdaw na. Nagdahan og kan oh. Kanang kawaya na rurut gina. Pil pa na ron trabaho pa sila. Dito yung kita pasiro o gusto ko diha.